Pilipinas. Hindi nila inasahan na magbibigay tayo ngayon ng 25,000 dahil patapos na 2 years ago. But based on the list na sinabi sa akin ni Kuya Ricky na magbigay tayo, kaya sila yung top of the line na nagbigay 2 years ago ng application nila. Kaya, Sir, magbibigay tayo ng 25,000 assistance para mag-graduate ang mga first-year college students. Ayun na, dito sa mga SLP, Sustainable Livelihood Development Program. In 2 weeks' time, we visited Barangay. Kasi sabi ni Kuya Ricky, sabi ni Mark, sabi mo, magbibigay tayo ng ayuda sa talagang nangangailangan. Kaya lahat sila, personal ko po, pinuntahan isa-isa ang mga tindahan nila, even though sa mga mahal o na fish cart vendors. Di ba ano? Hindi ko sa kapatid na manipulan kung sa ako nila pwede sa ilo. Number 1 lang ginayo nila ang banda. Pwede? Pasalamatan natin, Sir. Istorya ko na, Sir. Naatalang sa kamay, isa na itong Nikolapi sa pagpasalamat sa pagpalangga niya sa akin sa pagpalangga ninyo sa ina. Sa Salman, ang panghugal, ipakilala ang sigurado ko, mga may 5% na panalo sa 2024 election, ang pinatapin, ang pinatapin sa Limino, sa palangga at pagpalan, palangkapan na ito. Senator Lito Matthews. Galing mo salita nito, pwede na lady ko. Kaya po, walang sinara, pwede mo rin yung mokang. Kasi sila, napakakulan niya si Javier. Sabi ko, ang magpuna, napakaganda. Ang congressman, si Jojo, palparan dito. Israel Company, palparan tayo. At si Dr. Tatay Neri, Congresswoman, palparan dito. CEO ng Tourism, yung anak ko, si Mark Rapi, palparan dito natin. At kapitan, konsyal, konsyal. Gusto ko, palparan dito natin si Mayor Derek Reyes, kasama ko naman kanina. Future Mayor, future palparan dito natin si Mark Andrea at saka po si Speaker Martin Guades, palparan dito natin. Ang tulong dito sa kanina. Yung ako, napakasaya namin kung dalawang magkama ngayon na pagkantasin mo sa amin. At yun na, narinig ko rin kahit hindi ko siya ito naintindihan yung sinasabi na mapagkala sa akin na pinatulungan namin yung ko sa yung dyan sa natin sa Facebook. Ano, pagkakot natin ulit. Ako mga estudyante, ibibigyan natin ito. Makakasa kayo.
tinutulungan po namin yung mga pinagawa ng Konseo ng Turismo at Kongres mga Double R at si Kongres po ng napakaganda po natin. Kapag nakapalala sa ito, bibigyan ito sa iyo po natin dito sa PUK. Maraming salamat po sa inyo.